October 12. Lunes ngayon dito sa Quebec. Wala ang pasok kasi holiday. So pupunta lang muna kami ng mall. Kasi bibili kami ng gamit namin pang winter. Kasi malapit na pang winter dito. Tingin-tingin lang muna. Window shopping muna. Bago bibili. Titingin ako ng ngayon. Boots. Bago yung pants. Pantalon pang winter kasi may jacket na ako dito. Wala nang dahon. Wala na. Ah? Sarap ng araw pero malamig pa rin. 5 lang itong malaki. Itong yung isa 25. Ito 5. Tapos ito 10. Oh, yung Mas malaki pa value nito. malaki, mas malaki siya. Stop. Kasama na. Pati yung bakal. Magkano lahat yun? Mas 20 rin? 30 plus. ata yun. Pati na tax na. Ito 12. Sana meron dyan sa ano. Sigurado meron yan. Mga housing. Ano yan? 51 o 71? 51. Baka iba yung mabili ko. Gordon. Ano pala pag-aari si Gordon dito? Gordon Ramsay. Bukas din sila kahit ano din. Weekend na nata yun. Sinatong kasi Ron. Tanong ko nga kung lang sila. Paano pa tayo? Nandun naman sila, no? Angela. Parang si Ronnie lang ata yung Pumasok. Kasi yung Hindi po, hindi daw sila. Hindi.
Mamamasyal muna kami. Ito, puro sapatos din itong yelo. Pero iwan ko ba kung iwan ko lang. Ayos ba? Baka siguro yan kasi yung nagkakaroon. Sige, dito na lang. Hindi yung lakad lang tayo. Para makapunta rin ako dyan sa Dolorama. Housing at cellphone. Dito si tita. Mm-hmm. Sarap ng kanya. Matingkad na matingkad. Hindi nilalam. Ito. Hindi matatambo yung sapatos na sinabi. Sa Oo. urban planet na yun ah. Oo. Punta ko doon. Ako dyan sa Dolorama. Tingin ako. Meron din doon dito. Titingin ako. Urban planet. Diyan din. Yung mga Hindi iba yun. Doon yung doon nga. Doon sa mga. Urban Park. Urban planet din. Likod. Pupunta lang muna ako dun. So hanap ako ngayon ng sapatos at saka yung pantalon pang winter. Doon ako sa Urban Planet. Titingnan ko muna kung mura. Kasi yung budget ko maliit lang. Urban Planet. Yun sa loob ng Walmart. Isa sa pinakamalaking shopping supermarket dito sa Canada. Hanap lang muna ako ng sapatos. Daming pagpilian dito. Doon, wala pang fitting room dito? Meron doon. Sarado eh. Baka ano, baka may yan. Tingin lang muna ako dito. $13. Yan, mura lang. Ha?
Mura lang yung mga ano dito. Mga bilihin. Ligyas. Oh, kung sino gusto ng leggings. Size. Daming mga ano dito. Daming mga mura. Sino yung ito na paborito kayo bumili? Kasi mura lang dito. Gaya nito, 49 lang. Jacket na siya with pants for winter. Tapos ito mga winter boots, yun, mura lang, $39. Yan yung pipilihan dito. So, Wrangler. Pati yung gloves, $10 lang. Doon sa binilihan ko, 20 plus na yan. Dami palang mura dito. Kung alam ko lang sa ano.
Sino yung kasama?